Wow! Sabaw! Kain tayo! Pakuluan muna natin yung ating buto-buto ng baka. Bali guys, pag ako nagsisigang ng baka, pinapalambot ko muna siya, no? Hindi ko siya nilalagyan ng mga kahit anong rekado. Kasi para malinis natin yung sabaw niya, no? Kasi yung baka kasi maraming scam yan, yung mga impurities eh. Ito guys, after 1 hour, mukhang malambot na siya, no? Nakahiwalay na yung kanyang buto. O, talagang malambot na siya. So ang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin yung laman, no? Hihiwalay natin sa sabaw. Kasi itong sabaw, ito yung gagamitin din natin. Gagawin lang natin, lilinisin muna natin yung sabaw bago natin siya gamitin, no? Yan guys, yung mga impurities na sinasabi ko, no? Kailangan natin tanggalin yan. So, sasalain ko muna. Ngayon naman, magigisa tayo. Ang sinigang naman guys, ano eh. Pwede siyang ginisa o pwede siyang nilaga yung pagkakaluto, no? As long as inasiman mo, sinigang yun. Maglalagay ako rito ng tanglad. Mahilig ako sa tanglad, lalo na may sabaw eh. Lagay din ako ng kamatis. Halu-haluin lang natin saglit. Hindi natin kailangang pisakin ng kamatis, no? Mahalo lang siya saglit, okay na yan. Pwede na natin sunod yung pinakuluan natin na buto-buto. Kung gusto mo ng ganitong klase ng mga video, huwag po kalimutan mag-like at pindutin ang subscribe button at ang notification bell button para updated ka sa mga susunod naming mga video. Salamat! Kaya natin makumbine sa ating sibuyas at kamatis. Then titimplahan natin siya, no? Pati siyang ating gagamitin, pampalat. Pwede rin kayong gumamit ng asin. Lagyan natin ng mga siguro 3 hanggang 4. Later na lang natin siya i-adjust. Haluin natin saglit. Then maglagay rin tayo ng paminta. Bahala na kayo kung gaano karami. Nasa inyo na yun. So haluin lang natin, no? Then lagay natin yung ating gabi. Maganda itong mauuna yung gabi. Maganda yung nalalata na yung gabi sa sabaw mo. Saka isama na rin natin yung ating labanos. Yeah, maganda kasi yung dalawang yan pag nalata. Tapos kukumbine sa sabaw natin. Yun ang nagpapasarap sa ating sabaw. So ngayon, lagay natin yung ating tubig. Ito yung pinakuluan natin, no? Pinagpakuluan ng buto-buto, nilinis na natin. Sinala natin yung mga dumi-dumi niya. So ayan, muna natin siyang kumulo bagya. Lagay tayo ng beef broth cube. So takpan natin. Balikan natin after 10 minutes. Ito na guys, check natin yung ating gabi kung talagang malambot na. Yan, ganito yung kailangan nating gabi, no? Yung malambot na siya. So okay na to. Haluin lang natin saglit, then ilagay na natin yung iba pa nating gulay, no? Meron tayong sitaw. Meron tayong okra. Hayaan muna natin siyang kumulo. Lagyan na natin yung ating silip pansigang. Ayan, pag kumulo na, lagay natin yung ating talong. At lagay na rin natin yung ating kangkong. Lubog lang natin yung ating kangkong para mabilis maluto. So takpan natin 2 to 3 minutes, balikan natin. Ayan, luto na yung ating kangkong. So, titimpla na natin siya, no? Siyempre, ang ating pampaasim, Knorr Sinigang Mix. Ayan. Buhos na natin lahat. Isang sachet. Parang gusto ko kasing kiligin ngayon, eh. Tikman muna natin. Adjust lang akong patis. Ito ko na medyo may alat-alat. So okay na to. Simmer na lang natin to ng 2 to 3 minutes. Ready na ito. Ready to serve na. Gawin sa? Up.